Sige! Wala intro! Tinig ko wala nang ligo-ligo. Sige, Bounce! bounce, Hey! Personality and traits of a Philippine. Alam niyo kung ano mas mahaba pa sa buhok ko? Ang aking mga listahan ng mga memes na dadaan ngayon. Kaya natin agad simulan. SOS, Sulot o Sukot. Alam niyo na. No. Wait. Wait. Okay, Sulot. Ay, kalimutan ko sabihin. Tema daw ay yung mga teenagers. So, ayan, sakto. Galing Mark. Nawala na ipaglandihan lang naman, pre. Sa bagay. Walang joke. Wholesome sukot lang. May masukot. Okay, sarap. Galing kay Neil. Ito ko sa mga ganitong sinasabi nila. Hindi ko lang pinayagan eh. Okay lang yun. Yung mga lagi nag-yosi, maninilaw yung ngipin. Iba pang mga komplikasyon. Pero naiintindihan ko naman yan, mga stress out. Yan ang pinakamabilis nilang paraan. Talaga may pakialam ka sa health mo. May iba paraan para na matanggal ang stress na hindi kailangan mag-yosi. Bala-balaan sila. Sukot dahil hindi ako pinayagan na magulang ko. Kulit ko sa sarap isa. Dugyot! Siya, bawa niya para bago hand sanitizer. Kills 100% of germs kasi ganun ka-acidic yung laway ng leche. Sukot. Nakakasama. Ano gagawin ko doon sa 15 pesos na kinupit ko kay mama? Sana kay Marco. Ayan sa katangit-tanging bata. Batang-batang kapal at marami ka pang Okay, inom ka muna ng gatas. Huwag yung gatas ng boyfriend mo. Leche. Sunod. Ano to? Galing kay Sam. Personality and traits of a Philippine. Mga beavers. Yes, si gatas. Ako lang nag-iisa. Ako nag-reference yan eh. Kaya tama, may pera sa basura. Sinabi ko din yan. Dinatasan ng manggagagaya. Kagaling. Si Sam, B-boys, puro TikTok. Di naliligo. Kaya may weed na hindi alam itsura ng totoo. So parang shitpost ba ito sa mga teenager? Mga sundalo wannabe takot naman sa paputok. Well, hindi yung mga nabubuntis na maaga. Ayoko talaga na self-diagnosis, man. Medyo sukot yan. Palagay sa Antichrist pero Roman Catholic nakalagay sa birth certificate at pinagsisimba ng magulang tuwing linggo. Well, wala naman silang say eh. Nakikisabay lang sila sa magulang nila eh. Sisimba sa linggo tas marites at hubadera. Lunes to Sabado, hindi natutulog ang demonyo. Di ba? Sabi nga nila. The devil works harder. Mga brownies! You know, ang personality mo. Hindi, agad gusto ko naman si Eminem, ba? Okay, sad posting. Kung haba naman ng kamay niya. Mga sad boys, sa ating paborito. K-pop stans na walang minutong hindi nag-post kung gano'n nila kamahal. Di ba, Jimin? Jimin! Nasa ka na, Jimin? Pakita mo si Jimin. Jimin! Hey! Ano inaano mo sa favorite idol group namin, ha? Taste, no? Wala akong masama doon, di ba? Ayan, pati ba naman ito? May problema pa ang tao. Ma-obsess sa kung gano'n daw casting ideology na to. Mga sigma male misogynist na mamas boy binabatukan lang ng ate. Ano to eh, di ba? Sa American Psycho? High school drama is this. Bakit ba gusto namin maging marami kami hindi pa naiintindihan sa sarili namin. Mga nagpapalit ng personality para makuha lang talaga. Ginagawa dyan. In short, sad boy. Hindi ka sad boy nga yun. Ayaw, wala ako sasabihin. Ayaw mag-cancel sa Supreme Court of Twitter. Pandemic mo lang nalaman, pero okay lang. Hindi ko ba naman pinagkakait ang music taste mo. Kaya di ako ganun kababaw. COD Mobile. Ano ba yan? Di mo pag ginawang COD na PC, Valorant LOL, kompleto na eh. Nang malnourished, hindi mo utusan. At least tayo una-una at magandang imahe ang ginamit mo, Sam. Diba, ginatasan mo ako, kaya ginatasan kita ulit po sa meta. Medyo may mga dalawang sukot doon, pero overall, sulot yon. Crazy, Binatilio, and Dalagita. Ito ang mga nagdadala ng watawat ng teenage pregnancy, teenage personality sa Pilipinas. Mabuhay kayong dalawa. Isa silang sukot. Bigay mo sa babae mo! Sila na Bigay mo sa naman. babae mo! Ang dugit si... It touch you! What interesting! Di ba pinapaulit-ulit ko na ang sinasabi ko sa'yo? Kilala mo yan? Hindi, ang sawa ko Ibig sa'yo, huwag kang hihit-hit na geto ka aga. Babae mo! Ibigay mo na doon! Don't talk to me, ha? Wala na akong Gusto ko yung ganitong angulo yung nakaharang doon sa mukha ng isang actor. Alam mo, sulit sa eh. inyong dalawa. Stop time!
Stop! Ah! Ulit ka na. Stop kayo. Okay na. Stop! Stop. Ayoko na sa'yo. Bitawan mo ako. Bitawan mo ako. Sige. Bitawan mo ako. Tutak me. Ayaw mo na. Alam mo yung masakit? Hindi. Yung tao mong pinagpuyatan pero bigla ka na lang pinagsawaan. Hindi ka na mag-isukot nyo, pero binuhay ni nanay. Sulot! Kay John, ah. Ha? Isa. Oh, cute naman. Aba, lumalabang Mas magaling pa acting ito sa dalawang yung pinagsama. Take notes, talaga, teenagers. hinahamon mo Bata ako, ha? na. Ang future na ating acting industry. Usap. Sinusungutan Yes. ng mata mo. Ngayon baka palang sulot na to. Talaga kita. Oh. Gosh! Aba, palaban. Aba, napakatapang isa. Tamayo Ako ka pa dyan. binilangan. Tamayo ka dyan. Oh, baka malaglag yung ulam. Oo. Ano? Yabang ka? Masungit ka? Pupulbosan kita mamaya. Naasim ka na. Isa. Aba, marunong magbilang. Tatlo. Very good. Magaling kayo. Friends, magpapasa na nga lang sa Blay pa. Ah, ibang pasa hinihingi ko. Tigang na 14 anyos. Ito puro ka skandal. Wala nang natira sa utak mo. Ba't wala mga fuckboy na sa teenagers? Ay, may Sigma male. Ito yung Sigma male yan. Alala ko lang. What? Po, ako po si Clifford M. At ito Hello, po ang aming Clifford. performance sa MAPE. Oh. Sinubukan naman, Jay. Okay lang yan. Nakakatawa naman talaga maging bata. Diba galing kay Kurt? Ah! Sad boy! Saka na naging teenager. Sad boy na lang ako. Paano yung kawaii? Sunod! Ano kay John? Mga laruan talaga ng mga bata kayo. Lalaki kang mabuting teenager. Puro ka teenage pregnancy ito. Gumagawa ng tinapay. Ang daming arena. Oh, cute naman. Okay, lagyan mo. Para gumawa tayo ng crinkles. Sulot yan dahil wholesome. Kay Lovin. Top bitches doing that Oo, the Sigma male, misogynist mindset. shit. With all this damn fatty, I've been feeling like a Sulot. Kaya ang bastos mo naman. Bakit? O nga, ba't wala sa teens yung mga bastos? Wala ba sa teenage personality pagiging bastos? Ah, crazy Binatilios and Binatilias. Sulot. Yan, sige. Magaling! Mga Binatilyong mahilig mag-aral. Alam ko, marere-enact nila dito yung kilalang meme eh. Pero naman palang daan sa kabila eh. Ba't kaya ng teenage mindset? Bakit ka single? Bata pa kasi ako eh. Ayun. Bakit? Okay lang teenage personalities, wag lang teenage pregnancy. Natutunan ko. Ako din, pag hindi mo napaputok yan, ako, ewan ko lang sa'yo. Karakas ang katawan mo, ha? bibitaw ng mahinahon ako pa. Sulot. Ulo ba yan? Yung pose parang sa Five Nights. Ulo kahapon na. Okay lang yan. Kasama yan sa pagiging... Ito yung maaalala niya sa gabi. Na dilat siya, di niya makalimutan yung mga nakakaya nangyari sa ala. Naiintindihan ko yan. Kay Joanna. Tinitingin-tingin nyo dyan, ha? Bakit alam nyo to? Mga batang to! Nagalit si Tito. Nagalit ba ang physics kung may chemistry? Wala naman mga... Diba dapat meron din hopeless romantic ng mga teenage personalities? Galing kay Adriel. Yeah, man, excuse it. Napakaganda ng kanyang katawan. Mula sa taas, pababa sa balakang. Inistorbo mo pa sila kuwe, baka hindi nila mapantayan. Talaga, akala ng iba pinagawa. Ilusyon lang ang lahat! Pero di nila alam. Baka tito niya yung mga naggagawa. Wholesome
munti ka na maging bahay moment. Mabuti na gumawa ng bahay kaysa gumawa ng bahay bata. Kaya, sunod to. Wala nang intro! Rinig ko, wala nang ligo-ligo. Wala nang intro! Okay, sige. Kung single ka, titigan mo picture ko. Oh! Wala Naalala ko na nang itong mga to. intro! Marami na Ex, silang anong sabi mo? Malandi ako. Tangina, huwag mong ibahin sa akin ugali ng bago mo. Sa panahon noon, puro palandigan at kaya sa mga Hey! kabataan marami na ang tanga. Oh! Mga sabik na sabik, Wala nang intro! Pangit mo, fuck you! kailangan kong Ayoko na. Ah! malaman mo. Sama na loob. Wala nang intro! Hoy, ex, ang pinagmamalaki mo, yung bago mo, mukha naman niyang kwago. Mas mukha pa yung nagtitindang limon dyan sa may kanto nyo. Limon! Bakit ang galing-galing mo Saya-saya ko na eh. Wala nang intro! Ayoko Hanggang na. dito, ang baho ng hininga mo! Oh, yeah! Tonight! Wala nang intro! Ginakapoy na ako magdalagang kakahanap sa imo. Wow! Hinanap ka na ni mama mo! Napahagay yung isa niya. Nice. Yes. Pusin nyo na ako, parang awa nyo na. Dito, lahat ng taga-Boulevard, gwapo. Kaso, baklaero! Wala nang intro. Kahit anong sabihin mo, mas masarap ako sa mama mo. What? Mama, what? Ayoko na. Ilang minutes mo ba to? Ayoko na, men. Hindi ko na kaya to. Bigyan nyo ako ng, ilan ba sila? 4 sa likod, 5, 6. 6. Plus 6 na sukot. Ma'am, ngayon mo sabihin bawal matulog sa klase. Dali. Wala ako sa bahay namin. Gumanon ka ngayon, ma'am. Sige, lahat naman ganun kami na face to face, di ba? Sige. Nasaan ka ba? Hindi ako sa bahay namin ngayon, ma'am. Oh. Dati nung nasa klase, sinasabihan nyo kami, bawal matulog sa klase ko. Oh. Bawal magklase sa tulog ko, ma'am, ngayon. Kami naaway nyo dati, ha? Okay. Ibang pagmamalaki. Sukot. Baka may pinagdadaanan lang din ang binatilyong ito. Ang binibini. Alam ko tayo nagkaroon ng isang napakapangit na nakaraan. Ngunit gusto ko ito'y baguhin. At ikay aking muling liligawan. You know it ako. You know Oh, it. crazy You know. binatilyo! Huwag mo ko tawagin lolo. Ulit, take to putang. Mas magaling pa yung BO na to ito sa acting nung dalawa kanina. Kaya sulat yan sa akin. So, model po kayo nung kabataan. Naalala ko may mali. Hey! Solo! Maaalala na ako ang mga memes na ito. Sunod ni kay Gian. Yeah! Bounce! Sige, Bounce! bounce, Hey! benta, Crazy bounce, Binatillos moonjumps, and parang Dalagitas. mafia. Benta, bounce, Hey! bounce. Galing kay... Putang ina mo, gago. Ano? Angas ka. Arthur, nakikipag-away ka na naman? Hi, Pipi. Hi, Pipi. Pipi. Oh, I love you. I love you, Pipi. Ay, hindi yung mga nilalait ng mga babae kanina. Pipi, love mo ko? opo. Kaya huwag kang nakikipag-away, okay? I love you, Mama. Kaya ako nataba, sukot. Baka ito yung utak na isang sigma male pag tanda na misogynist at galit sa babae pero takot sa nanay niya. Okay, no. Sukot ang ganyan. Sukot din yung isa. Naalala ko yung teenage years ko naman dito. Oh! Alam mo maganda pag ganyan yung transition tsaka yung ganyan yung font. Hindi, dito kayo. Oh! Nagkamali ako! Crazy teenagers nung panahon naman namin niya. Lahat naman ng teenagers ay cringe, di ba? Kung hindi ka nasusukot sa mga gano'n, hindi ka nag-grow up bilang isang individual. So, naiintindihan ko naman, hindi mo maiiwasan niya. Hindi mo kinakul, hindi mo pinagdaanan niya. Masaya nga yun, eh. Warcraft, ito mo sa Nicolobo. Etong po talaga sa jumpscare na yan, hayop ka. Wow, wag mo to susum, tangin. Sulat mo yan. Galing case. Bawasan natin pangalan mo. Ano na lang pangalan mo? Ano na lang pangalan mo? Boy Valdez! Boy Valdez na lang. Hindi nang isusulat ang boy
Boy, tapos Valdez. Oh, madali lang yun. Oh, wow. Di na mo pangalan ko, ano ko? O, D, R, tapos Y. Ay, ano, A, saka Y, B, ano, E. Raven. tapos Angas nga eh. Mga problema ng mga mga bata ngayon. S, saka may D, may tuldok, saka may, ano, V, saka may A, Ano ba naman saka pala may eh? Ba't kinaiyak-iyak L, mo saka dyan? may D, saka may, ano, E, saka Uy, may uy. Z. Dami na pangalan ko. Lord. Oh, sige na, bukas papalitan natin. Sige na. Sulat Wala mo na. muna ngayon. Oh. Kawawa ka Wala ka naman. pa ito. Oh, sige na, mamaya, Oh, mamaya. dito, handa kita. Oh, mamaya na, mamaya na. Leche. Diba ito lang ang mga inaatupag natin, di ba? Yung bata, di ba? Okay lang, wholesome lang. Kulot! Galing kay Rihanna. Sorry na. Huwag ka na magalit. Kalay ka mabuting binatilyo. At doon natatapos ang ating sulot-sulot ngayon. Nanalo ba ang sulot, ang sukot? Pero ang pinakapanalo rito ay ang mga binatilyo at dalagitang yan. Sana na-enjoy nyo rin ang inyong kabataan noon. Kung ngayon, enjoy nyo lang. Basta huwag kayo mati-teenage pregnancy. Parang awa nyo na! Paulo Lager na mamalam.